version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Magandang araw mga kakusina. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng isang dessert recipe na tinatawag nila sa Tagalog ng inihaw na mais, sa Kapampangan ningnang mais, nung panahon ng Kastila, braso de mais. Ang mga ingredients natin ay meron tayong milk, gatas, butter, corn, chopped nuts, iklog, flour, and sugar. Na po natin ang ating filling, yung palaman. Maglalagay tayo ng butter. Melt natin ang butter. Maglalagay tayo ng flour. Off the fire po natin siya. Gradual po, ilalagay natin ang milk. Yan. Kahit anong klaseng milk po, maaaring gamitin, evaporated, cow's milk, Carabao's milk, kahit ano. Ayan. It's about 1 1/4 cup. Sindihan ko na uli. Lutuin po natin siya hanggang magkulo-kulo siya at maglapot-lapot, no? Bago natin po lagyan ng sugar. Ang sugar natin po ay to taste lang, no? Maaring kung gusto nating matamis, pero ito ginawa ko half a cup of sugar. Kasi po kaming mga Kapampangan, tayong mga Kapampangan, mahilig sa matamis ng konti. Ang recipe pong ito ay nanggaling sa Candaba, Pampanga. Ito ay tinuro ng mga missionaries, Protestant missionaries noong 1918 doon sa isang lugar sa Candaba, Pampanga. Kasi po nag-ano sila noon nagko-convert sila sa religion po. Kaya napunta naman po ito sa akin sapagkat nagtuturo pa po ako noon. Meron po ako naging isang estudyante na nagustuhan niya. She was very, very proud na natutunan niya ang lahat ng gusto niyang matutunan sa akin. Binigyan po niya ako ng recipe
sabi niya, ito yung tinuro sa akin ni Tia Marta Gumabon. Siya po si Aching Betty Lagman. Tapos simula nun, ginagawa ko na hanggang na-modify ko siya. And then, nadagdagan po yung pangalan kasi isang beses po, inimbita po ako ni Mrs. Galang sa Angeles para tumulong sa kanyang pagtuturo. Dinala ko po ito recipe ito sa kanya. At sabi niya, bakit braso de mais? Dapat ningnang mais kasi inihaw na mais. Kaya po napalitan yung pangalan. Thank you kay Tita Mel. Ito po, malapot-lapot na siya. So, off ko muna po siya. Kunin ko itong ating 4 to 5 egg yolks po. Kung small ang itlog ninyo, dagdagan ng isa. Kung namang large, 4 lang po. Slightly beaten. Tsaka natin siya ilagay. Gradual lang po. Ayan. So, continue natin ang ating pagluluto. Malapit na po ito magde-dry nito. Ayan. Ito pong basic na recipe nito. Kung halimbawa gusto niyo gumawa pa ng iba, yung panaditas de kasoy, ganito po yung umpisa niya. Kaya lang, instead of mais ang inilalagay, puro lang po siya nuts, kasoy nuts, o kung anong nuts ang gusto nyo. Tinuro po sa akin ng nanay ko naman ang basic na paggagawa ng ganito sa mga matatamis niya. Halos magkakapare-pareho naman if you will notice yung kung anong unang panahon na empanaditas, yung mga bangka-bangka, itong braso. Pero ito po, nakuha nila sa nung unang panahon, braso de la Reina. Tapos naging braso de Mercedes. Tapos naging braso de Mais. Lalagay ko na po yung ating corn. At yung ating nuts. Yung original recipe po nito, wala siyang corn, pero corn siya. Kaya nabanggit sa akin ni Tita Mel, sabi niya, si Mrs. Galang, bakit wala siyang mais? Braso de mais siya, korte siya ng mais. Ba't wala siyang mais? Dagdagan natin ng mais. So siya rin po ang nagsabi sa akin na maglagay kami ng mais dito sa aming palaman. Ito po. Ito mga kakusina, okay na ang ating palaman, no? Malapot-lapot na. Patayin ko na muna. Gawin naman natin ngayon ang ating pabalat. Ngayon naman po, gagawin na natin yung sinasabi kong pabalat, which is the meringue. Yung 4 egg yolks po, yung kanina ginamit natin, yung 4 egg whites naman, nandito. No? Kung sakali po, nawalan kayo ng cream of tartar, bago kayong mag-worry.
Kasi meron naman po, noong unang panahon, ginagamit namin, instead of ginagamitan namin ng salt, rock salt. Ito po. Yun na lang ilagay natin. Magbibit na tayo. Lalagay na tayo ng sugar, no? Konti-konti lang po nilalagay. 1 cup ang sugar natin. Konti pa po. Pag ginanon mo siya, wala nang nahuhulog, pwede na po. Sandali na lang po. Ngayon po, ite-transfer ko na, ilalagay ko na ang ating meringue dito sa piping bag. Yan. Tatabi ko muna po yon. Tapos magkukuha po tayo ng ating foil, no? Nung panahon ng nitinuruan ako, papel lang po nilalagay namin yung typewriting paper. Tapos nilagyan namin ng butter, no? Kung mapansin po ninyo kanina, hindi ako gumamit ng brush. Nagagamit po ako ng kutsara para kung pakita sa inyo kung kahit anong gamit mo, magagawa mo kung gusto mo. Hindi yung kailangan may brush ka pa, kailangan meron kang ganito. Kailangan po, para tayo si MacGyver. Ito po, mag-pipe na tayo, up and down lang. Parang nagde-decorate ka lang cake ba sa yung birthday cake, ganon. Up and down. Isang way din ito para ma-practice ka mag-decorate kapag beginner ka. Kaya lang ako, matagal na ako hindi. Ilalagay ko na po sa ating oven toaster itong ating meron. Tignan na natin po. Ito, okay na siya.
Kunin natin dahan-dahan. Tsaka natin siya baliktarin. Lalagyan na natin ng palaman sa gitna. Saka natin siya i-roll. Ito na mga kakusina ang ating inihaw na mais. Ang ganda-ganda, oh. Maalala ko, bago tayo maghiwa-hiwalay, kapag nagluluto kayo ng ganito, nagbe-bake kayo, bantayan nyo. Kasi ang thermometer niya, off and on siya. Ngayon, kung wala kang oven, ang gagawin natin, yung tray, lagay mo ng latang gatas dito, ilagay mo ito dito sa ilalim, patong yung tray, lagyan ng charcoal, yung baga, maluluto na siya. Noong unang panahon, ganyan po ang paggagawa niya. Pero ngayon, ginawa natin from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!